For 2.5 million years, the Earth's climate has fluctuated, cycling from ice ages to warmer periods. But in the last century, the planet's temperature has risen unusually fast, about 1.2 to 1.4 degrees Fahrenheit. Scientists believe it's human activity that's driving the temperatures up, a process known as global warming. Ever since the Industrial Revolution began, factories, power plants, and eventually cars have burned fossil fuels such as oil and coal, releasing huge amounts of carbon dioxide and other gases into the atmosphere. These greenhouse gases trap heat near the Earth through a naturally occurring process called the greenhouse effect. The greenhouse effect begins with the sun and the energy it radiates to the Earth. The Earth and the atmosphere absorb some of this energy, while the rest is radiated back into space. Naturally occurring gases in the atmosphere trap some of this energy and reflect it back, warming the Earth. Scientists now believe that the greenhouse effect is being intensified by the extra greenhouse gases that humans have released. Evidence for global warming includes a recent string of very warm years. Scientists report that 1998 was the warmest year in measured history, with 2005 coming in second. Meanwhile, readings taken from ice cores show that the greenhouse gases carbon dioxide and methane have hit their highest levels in the past 420,000 years. Arctic sea ice is also shrinking. According to NASA studies, the extent of Arctic sea ice has declined about 10% in the last 30 years. As long as industrialized nations consume energy and developing countries increase their fossil fuel consumption, the concentration of greenhouse gases in the atmosphere will continue to rise. Researchers predict that temperatures will increase about 2 to 10 degrees Fahrenheit by the end of the century. What's less certain is what rising temperatures mean for the planet. Some climate models predict subtle changes. Others forecast rising sea levels which could flood coastal areas around the world. Weather patterns could change, making hurricanes more frequent. Severe droughts could become more common in warm areas, and species unable to adapt to the changing conditions would face extinction. Although much remains to be learned about global warming, many organizations advocate cutting greenhouse gas emissions to reduce the impact of global warming. Consumers can help by saving energy around the house, switching to compact fluorescent light bulbs, and driving fewer miles in the car each week. These simple changes may help keep the Earth cooler in the future. Init. Tapos mo na ba yan? Sasal nga natin electric fan. Init. Wow, init. Bay, nakangin naman. Nakakasar tong mundo. Nakakatamad pag gumawa ng project. Naku. Kasi si Miss Tiam eh. Is lang naman yan eh. Hindi. Si Miss Tiam kasi, ang ganda ni Miss Tiam. Di pa ako tapos eh. Ito naman. Init. Tara, nood mo na nga tayong TV. Yan na nga. Ang palamig. Balita muna tayo, lalo pang lumalala ang tagtuyot sa mga lalawigan sa Luzon habang papalapit na po ang summer. Sa Cordillera Region, halos 100% na ng mga maisan ang nasira po. Sa La Luna, La Union naman, iniwan na ng mga magsasaka ang kanilang mga pananim at namulot na lang ng bato sa tabing dagat. Nagpapatrol Butch Mendizabal. Halos 100% ng mga taniman ng mais sa Cordillera Region ang hindi na mapapakinabangan dahil sa tagtuyot. Sa tala ng Department of Agriculture, mahigit 20,000 hektarya ng mga taniman sa Ifugao ang apektado at umabot na sa 386.9 million pesos ang halaga ng pinsala. Umaasa lang kasi sa irigasyon ng DA ang mga taniman sa Ifugao, Kalinga, Apayao, Mountain Province at Abra. Pero wala ng tubig sa irigasyon dahil 4 na buwan nang hindi umuulan doon. Di mo maintindihan ang panahon ng klima. Bigla na lang mainit, tapos bigla na lang ulan. Kanina, mainit, tapos ngayon naman, bigla na lang ulan. Lakas ako yan ah.
Nabagyo kaya? May pasok ba? Walang nga TV? Ang natuloy na biyahe, Alex Santos, Patrol ng Pilipino. May iba't ibang establishmento sa gilid nitong Rosa Boulevard Con. Ian? Yes, Ivan. Ian, magandang hapon. Nakita natin talagang lubog na sa baka yung Rojas Boulevard. Pero yung hangin, ilarawan mo nga sa amin, gaano kahirap tumayo ng diretso sa oras na ito, dyan sa iyong kinatatayo? Makikita mo nga, itong aking susunod ngayon talagang nagwawagayway, no? At saka minsan may mga punto na kapag nakatayo ako dito, napapaganon talaga ako, no? Dahil sobrang lakas talaga ng hangin. Yung mga puno sa paligid na to, Ivan, karamihan dito, maraming mga sanga ang naputol dito sa bahaging ito. I may have run out of songs to sing. I may have run out of words to say. Oh, that I want you to know what I feel for you. I love you as endless as forever. Our love will stay together. You're all I need to be with forevermore. Aware ba ang Our Lady of Assumption sa mga kalamidad na nangyayari? Ano kaya mga proyekto nila? Magandang hapon sa inyo lahat. Ako si Jerome Rubas, isang guro sa Our Lady of Assumption College, Santa Rosa Branch. Nandito ako ngayon para magbigay sa inyo ng kaunting impormasyon tungkol sa tinatawag naming global warming. Okay. Marami ang mga nagsasabi, ano nga ba talaga ang global warming? Ang global warming para sa akin ay ang pagbabago ng ating temperatura sa saan mang sulok ng mundo. Nangyayari ito kahit saan, na kung saan ay ang epekto nito sa ating kalikasan, sa ating buhay ay napakalaki. Isa na rito ay ang pagkakaroon ng mga baha, pagkakaroon ng mga bagyo, pagkakaroon ng mga pagbuho ng mga lupa na kung saan ay hindi naman nararanasan ng mga tao kahit noong unang panahon pa. Pero sa ngayon, malimit na natin itong mabalitaan sa radyo o kaya sa mga telebisyon. Okay. Base sa mga siyentipiko, ayon sa mga siyentipiko, ang global warming ay ang pagbabago ng temperatura ng panahon o kaya ng ating panahon. Okay. So, sa lahat ng mga pagbabago na ito, ang unang-unang iniisip natin o iisipin natin ay ang ating mga buhay. Okay. Ano nga ba ang mangyayari sa atin kung tuluyan nang mawasak ang ating mundo? Kung tuluyan nang mawala at hindi na mapakinabangan pa ang ating kapaligiran. Okay. Sa panahon natin, nandyan yung baha, nandyan yung bagyo, nandyan yung pagbuho ng lupa. So, bilang isang guro, ang pwede kong maihambag at maipahayag sa inyong lahat ay kung paano tayo makakatulong sa ating kalikasan. So, yun ang aking siguro ay mensahe sa ngayon. Una, sa aming paaralan, ginagawa namin ay ang iba't ibang klase ng pag-recycle ng lahat ng mga tinatawag nating basura o wala nang makinabang sa ating lugar. Katulad na naman ng mga plastic bottles. Ang mga plastic bottles sa aming eskwelahan ay ginagawa namin kapaki-pakinabang. Katulad ngayon, magpapasko, ginagawa namin ito, katulad nito, na lantern. Okay, o kaya parol para ngayong para sa darating na Pasko ay meron tayong makikita na gamit ang plastic bottles na ito. Isa pa sa mga programa ng aming eskwelahan ay ang pagkakaroon ng tinatawag na segregation campaign o ang pag-separate
ng mga basura, kung ito man ay mga nabubulok at mga hindi nabubulok. Okay. May mga basura tayo katulad nito mga recyclables na tinatawag natin, katulad ng mga plastics, which is isang beses sa aking TLE subject ay nagbigay ako ng isang proyekto sa aking mga estudyante na kung saan ang mga estudyante pa ay pinagupit ko ang lahat ng mga plastic wrappers at inilagay namin sa isang pillow at ginawa namin itong punan o kaya project na kung saan ay pwede pa namang mapakinabangan sa aming TLE room. Tapos isa pa ay ang tinatawag natin na segregation campaign, which is ibinibenta namin ang mga recyclables na pwede pa namang pakinabangan. Katulad na lamang ng mga plastic bottles na hindi lamang siya ginagawang proyekto sa eskwelahan, kundi ibinibenta rin namin ito sa junk shop at ang kapalit ay binabibigyan kami ng konting pera na kung saan ay ginagamit namin sa mga proyekto na ginagawa namin na may kinalaman sa pagtulong para mapalagana ang kaalaman ng mga estudyante namin tungkol sa tinatawag namin global warming. Yun lamang po, maraming salamat. Dapat matuto tayong magtipid ng kuryente para makatipid din sa pagkakuryente ng mga tahanan. Dapat din tayo matuto recycle ng mga produkto at gumamit ng solar-powered appliances para hindi masyadong konsumo at hindi rin lumakas bayarin para sa Paggamit ng paper bag instead of plastic. Para sa akin, makakatulong ako sa pamamagitan ng hindi pagbili ng produkto tulad ng CFC or chlorofluorocarbon na isa sa mga dahilan ng global warming. Tao ba to? Hindi. Bagay? Pwede. Sa loob ng bahay? Pwede. Sa kwarto? Pwede. Sa kusina? Pwede. Ginagamit? Hindi. Sa kusina? Pwede nga. Ginagamit sa pagluluto? Hindi. Sa basurahan nakikita? Oo. Basura? Oo. Bakit?